Magandang araw mga chong. Day off natin ngayon at wala naman tayong ibang gagawin. Kaya try ulit natin magluto. Ang lulutuin natin ngayon ay Thai green curry chicken. At gagamit tayo dito ng chicken breast, yung skinless. Bale, hiwain lang natin to ng cubes. Pwede rin naman chicken leg. Depende kung anong trip mong lutuin na part ng manok. Kung gusto mo ng ulo, yung ulo, kumakain ka nun, pwede rin siguro. Sa gulay naman mga chong, optional siya. Pwede kayong gumamit ng, halimbawa, gagamit kayo ng labong. Pwede rin yon. May nakita rin akong gumagamit ng ganun. Pero tayo, gagamit tayo ngayon ng button mushroom tsaka talong. Gagamit din tayo ng red chili pepper para pampaganda ng kulay tsaka pampabango na rin. Kayo na rin bahala kung ilan yung gagamitin nyo. Basta ako, isa lang siguro, okay na to. Gagamit din tayo ng basil. Masarap to pag sa mga pag Thai kasi, hindi man nawawala to eh, pag Thai food. Basil is napaka-basic ng ingredient sa kanila yon. At ito rin, gagamit din tayo dito ng gata or coconut milk. Mas masarap sana kung gagamit tayo ng fresh. Kaso wala tayong mahanap na nanyog sa ano sa palengke, kaya gagamit lang tayo ng nakalata. At ito na yung pinaka main ingredients natin, yung Thai curry paste. Binili ko lang to sa Thai store doon sa palengke. So ayan mga chong, yung ingredients natin nandiyan na lahat, na prepare na natin. So umpisa na natin. Siyempre una, ipainit natin yung lutuan natin. Yung kaserola. Maglagay ka agad tayo ng gata mga chong. Dito kasi natin ikikisa yung curry paste natin. Bale, hintayin natin magmantika. Kaso di tulad to ng fresh na coconut milk na talagang magmamantika siya. Ito, basta lumapot lang siya ng konti, okay na siguro yon. Yan o, konti lang yung mantika niya. Pero okay na to mga chong, pwede natin ilagay itong curry paste. Haluin lang natin mga chong para hindi siya masunog. Sa puntong to mga chong, dapat naka medium heat lang siya para kalkulado natin. Mahirap na, baka masunog yung curry paste natin. Ayan, nilagay na natin yung manok. Bale, saute lang natin siya. Hintayin natin siyang maluto siya sa parang pinakamantika ng gata. Tingnan nyo mga chong, kahit pa paano nagmantika rin siya. Ayan, maglagay na tayo ng gata ulit. Bali, ayan lang natin siyang kumulo ng kumulo hanggang sa lumapot. Mga chow, maglalagay din tayo ng chicken powder. Optional din to. Pwede rin gumamit ng yung chicken broth mga chong. Ano ba yan? Mati ko na makalimutan. Isa pa to, mati ko rin natin makalimutan to, yung kaffir leaves. Kailangan din nating maglagay.
Tatlong piraso, okay na. Ang kaffir leaf ay down siya ng lime. Yun. Alam naman natin mga chong na napaka strong ng flavor ng curry. Kaya maganda itong pang blend. Medyo lumalapot na yung gata. So, pwede na natin maglagay ng gulay. Una-unahin natin tong talong kasi mas matagal siyang maluto kaysa sa mushroom. Pagkalipas ng 2 minuto, pwede na natin isunod tong mushroom or kabute. Ganyan lang kasimple mga chong. Sobrang dali. Luto na itong gulay natin mga chong, kaya pwede na tayo maglagay ng red chili pepper. Kaya lang natin siyang kumulo ng mga 1 minuto pa. So, hayan, luto ng ating Thai green curry chicken. Siyempre, maglalagay na tayo ng basil leaves para lalong sumarap ang ating chicken curry. Siya nga pala mga chong, buti na natin makalimutan yung pinakahihintay ng lahat or pinakahihintay nyo, ang hugot line natin. Thai green curry chicken para sa jowa mong tupakin, lalo na pag shy, nabibitin. Sa bagay, kahit sino naman nagwawala pag nabibitin. Mahirap kaya yun. Diba mga chong? Gago! Kaya, bago tayo mabitin, meron tayong nakahandang extra rice. Kasi mga chong, mahirap mabitin sa kanin. Kain na ako mga chong. Kain na kami. At sana may natutunan kayo. I-try nyo rin magluto ng chicken curry. Ako, hindi ako masyadong mahilig sa chicken curry. Pero okay na rin paminsan-minsan. Tsaka ito, medyo mild lang siya. Hindi kagaya ng Indian curry na sobrang strong yung flavor. Ito medyo mild lang. Try nyo rin mga chong at salamat ulit sa inyong panunood. Hanggang sa muli. Cheers!